To start with, let us all rise for the singing of the invocation and as well as the singing of the Philippine National Anthem. Honorable Roy Pilot, Honorable Caridad Maputi,
Honorable Ricky Alegria, Honorable Robert Navarro, Honorable David Balbuena, o sa mga iski kagawad, inubanan sa ilang chairperson na si Jun Mark Iquito, atong ipailan itong atong mga iski kagawad sa mga kabanatanunan na wala kaila, aniya si Honorable Orgulio, si Palon, si Angelo Orgulio, Honorable Jazz Grancapal, Honorable Erika Panoy, Honorable Chayna Ibiro, Honorable Shinji Mansing, ang ilang sekretary, Iberio, Honorable Iberio, ilang sekretary si Tagulo, ang ilang treasurer si Ingunar. So sa mga katanungan na atong mga iski, so kinahanglan mo nila atis na kaila mo. Sa atong kapuli, ang atong presidente, Mr. Francisco Regulano, sa tagsa-tagsa ka mga burok, sa burok 1 si Mr. Herbert Regulano, sa burok 2 si Mrs. Bergilia Cutaran, Doralinda, sa burok 3 si Junbert Aba, sa burok 4 si Norberto Dumog, sa burok 5 si Ricky Gapon ang burok president, sa burok 6 si Mrs. Olina, si Ami. So muna atong mga burok sa wala kahibalo, at least pagkadoon mo sa tanang burok, pagkailan mo sa inyong mga opisyalis. Sa tanang na niya karoon rin, sa atong BSW Tanod, sa tanang na sa tinabi na sa atong kontestan, kaya wala na sila, wala na din ni mahimo. O ang atong mga judges na kinapusgan sa simulan, atong agane na atong amiga si Ma'am Carla, na ani siya sa 88.5 FM, ang atong radyo competitor. So, dagang salamat o welcome ka natong tanan. Daghang salamat Honorable Nelson Kapanay sa imong pag-abi-abi sa atong mga bisita karong gabi una o uban sa atong paghinaot na maayo ra atong tempo karong gabi una. Mao na atong iampo para malahutan nato atong programa, and after this doon na tayo akong disco. Kanina yung atong ipahigayon at Got Talent. This is brought to you. This is sponsored by Barangay Ahong, Turok League, or Bagpuli. So, tanang turoks from Turok 1 to 6, ihiusa, i-organize, ihimo siyang Barangay Ahong Turok League. So, doon na po siya set of officers. Mauning namugna ng atong tulo kagabi sa Sabado. Doon na tayo first elimination ay atong sa Sabado. Karoon na atong ikaduha. Sunod Sabado atong grand finals. Doon na tayo mga lain-lain mga activities sa mga umaabot na Sabado na pag-sponsoran sa mga lain-lain mga grupo, asosasyon, inuman na ito mga eskwelahan. Alright! So I know that everyone is now excited, but sa dili pa, ato lang na ipaila-ila ang atong mga panel of judges. I would like to request all our judges to stay here beside the stage. Akong unang pag-ila-ila. These are our resident judges. Mauni sila gihapon ang diri atong unang Sabado. Mauni sila ang mupili gihapon karong gabi una kung kinsa sa atong mga contestants. 5 kanila ang mo-advance sa grand finals. So our judge number 1 is Alumar Sibulanon, an artistic director of Siblings of Springs Dance Company in Sibulan Dance Community, a dance master and choreographer of various beauty pageants such as Miss Sibulan, Miss Pindoy, Miss Pamplona, Miss Sanahay, Miss Bayawan, and Miss Segolo de Tabaccalan. Hail was the grand champion during the Buknasan Hip Hop Dance Competition 2017 and other competitions, dance competitions. Assistant choreographer of Dauntless Brothers, founded in 2020. Collaborated with international productions, The Laid Back Sounds.
represented the Philippines for the World Supremacy Battlegrounds in Blacktown and Liverpool, Australia last October 2018. At the Taksibulan, the Taksiga 2019 awardee, ladies and gentlemen, first judge, Mr. Ren Joseph T. Gabatin. Reporter, a DJ in several radio stations in the past years in Ozami City, Pagadian City, and has also served some radio stations here in Negros Oriental. She was also a member of the panel of judges in several male, gay, and female beauty pageants all over the province. She is presently connected with 88.5 Live Ensigns FM Dumaguete as a journalist and as a field reporter, a talent scout in the province for various national competitions. Ladies and gentlemen, our second resident judge, Carla Llorente. Department of Agriculture, Dumaguete. Champion, Singing Niño and Niña 2009 at the Municipality of Valencia. Champion, Buglasan Senior Duet Competition last 2012. Champion, The Voice of Guangdong 2020. Best in Talent and second runner-up during the Harang sa FU 2017. Champion, Interbarangay Singing Competition 2024 at the Municipality of Sibulan Senior Division. Ladies and gentlemen, our third resident judge, Miss Ivy Patalo. Of performance. And sa dili pa tapos so good, atong kasahon, atong paminawon kung magsaon pagpilatis atong mga judges. Here are the criteria for judging. Talent and overall performance, 40%. Technical competence and ability, 30%. Creativity and entertainment value, 20%. Audience impact, costume and props, 10%. For a total of 100%. Thank you, DJ.
rose the mountain and drops to the sky, never really there. And tell me, do we belong together? Dressing up with the trappings of love, I'll be captivated and hanging from your lips and stand on the gallows of all that you live from above. And I'll be your crying shoulder, I'll be there to the side, and I'll be there when I'm older. I'll be the greatest of every old life. The breath comes angry on the table, a sweet light away in my head. We don't us too loud, you're not living proof. The love is alive, not dead. And tell me, do we belong together? Dressing up with the trappings of love, we captivated and hanging from your lips instead of the gallows of all that you live from above. And I'll be your crying shoulder, I'll be the suicide, and I'll be there when I'm older. I'll be the greatest of every old life. Yeah, I'm turned out, or turned out, or thrown out when back from the dead. And turn on, remember that you say. I'll be your crying shoulder, I'll be the suicide, I'll be there when I'm older. I'll be the greatest of every old life. The greatest of every old life. The greatest of every old life. The greatest of every Alright, ladies and gentlemen, patikim pa lang ito ng hingala. Our first contestant, Francis Earl de Luna from Padugos, Sibulan, Negros Oriental. So, dito na wala ito may bala, no? Dagang dahil may mga talented kayo dito sa atong mismong lugar. Kanya, magsinig ang tanaw sa TV na dahil tayo matanaw alay. Anyway, let's proceed with our second contestant. This is a duet rendition. Ladies and gentlemen, our very own from Ahong Sibulan, Mercedes Rosana and Gia Distrito.
Ginhawa sa Aglino. Kay kining sunod, actually, doon na tayo mga ngilngig dyan ng mga contenders mga igala. So, atangin na. Ngilngig naman itong duhangan ni Agi, but na-enjoy mga ngilngig na nahulat ng utayada later on. So, kaning sunod, our third contender from Dumaguete City. Kani magod, kani katalan sa sa magod ka talento pwede kitayada. Pero ang pinakasayon magod na amay yung kitayada is ang katagong lisod pinagabot sa stage, di ba? Just like sa ilang performance, lisod yung ilalim. Our third contender from Dumaguete City
Congratulations, Mr. Lyndon Zuniga.
walang hanggan. Thank you so much, Mr. Bernie Rodriguez from San Jose Negros Oriental sa iyang awit na Pinambayan. Okay, so muginhawa sa akin kagamay kay kuan kayo kung paminang kayo ng katanaw po na kurus yung kanta. At hinatuman, this is a hope ka talent, pero muna po siya -1 singing contest kay kurus pakata ako na lumog. But later on ay pasabo, bulato na nato. But meantime, maminaw sa tagusan ka mensahe. Mensahe tungkol sa ato ang nakapod karong gabi una nga niabutan ni taknaa. Alright, atong paminawan ang presidente sa Barangay Ahong Borokli, Papuli President Mr. Francisco Ricky Remolano. Atong kulatos masimang salamat atong MC sa Barangay Council sa Barangay na maluwan sa atong tikon o pinalangaw o kapitan Wilson Kapanay, sa atong mga kauban sa Barangay Borokli, sa mga presidente sa Pulok o sa atong mga kauban ng mga puro officials. Maraming salamat sa inyong pagtulong nato tapang ginagawa ng pagkaroon ng ihatag nato sa atong Barangay Council. Kani atong gihimo ang ihatagan ng focus sa atong kapitan para giusa sa atong barangay. So dili nato makita karon na ang atong pulok nagayusa gyud ana nato organization para sa tibuok Pilipinas, kita na yun ay barangay Borokli ay walang misupan anang Council Street, ako'y kapitan barangay Captain Street, pero Borokli para sa ako ang kita na yun. So, ato ko nito pasalamatan ang atong pagkakaroon ng atong kapitan na naman siya mag-ayusan ng kapitan. So, tungkol niya na, kita po, isanong rapita, salamat sa mga officials, o sa mga presidente na ipakita po sila ng lako na kita ka tabang sa atong barangay. Kaya po yun, panag-iusa, so, pinapamay. So, sa atong pagbiyak sa Borokli, salamat sa inyong pagtangkong din naroon. Kaya hindi mong pagtangko, mausan na lang ng atag na ito sa atong pagkusan. O sa atong history, salamat po sa pag-provide nato sa sounds. So, aming kalimutan karon pinapanood siya sa pinag-ibukan sa Barangay. So, hindi natin kita ang panag-iusa. Yun ang anyway, marami lang natin, pero majority nag-iusa sa Barangay. Ayaw gabi o galang salamat. Daghang salamat sa inyong inspiring message, Mr. President, sa atong Papuli. Tinuod yun na atong nakita gikan sa pagsugod pag-agri pagbukas sa ato ang Ahong Fiesta 2024 opening salvo hangtod karon gabi una makita din nato nga nagkahigusa ang tanan from Barangay Council to Sangguniang Kabataan down to our puro officials, ingon man sa mga nagkadaiyang mga grupo, asosasyon, naakot sila ilang angkon. And take note, again, karong sunod Sabado, July 20, mauna na ang atong grand finals sa ang Ahong Talent with Ma'am Ellie. Isa may nakailang Ma'am Ellie? Makita na namin siya sa Facebook. Sikat na siya dali sa atong probinsya. Siya yung host anang ng panahon na. And of course, ikalibre ko na ito ng mga judges and some other guests na mo ang atender mo dali sa atong grand finals. Pagkasunod Sabado, that's July 27, tunay
mapulo or masundaya ng akong National High School. Dayong sundan sa August 3 sa atong Libertad o Cartero Memorial Elementary School. Alumni homecoming o salo-salo. Dayong mag-Agosto 10, Modern Dance Competition Open. And siya, so this is the Battle of the Champions. Pagka-Agosto 14, Miss K. Agosto 15, Miss Aho. Agosto 16 sa atong kapistahan, magsadya na disco alang sa kanan. Alright, so let us now proceed with our 5th contestant. Ang sunod, from Bulog Sibulan Negros Oriental, ladies and gentlemen, our 5th contender, Mr. Charlie Morato. So, that was our contestant number 5, Mr. Charlie Morato, sa iyong awit pag-udlan. Next, we have our 6th performer, or performers sila kayo. This is a duo. Ladies and gentlemen, atong sugatos kasipang-pangka. I think these two
are the youngest among the rest of the contestants. Ang atong ikaw, let us go welcome the Duo Princess.
That was the duo Princess Nangingala from our very own barangay Ako. Sunod, kini. Kini sila, kung mga talento na to, actually, mga panulog dyan yung mga igala. And this one is one of them. Muhatag na po gamay na intro niya because gihangyo yun siya na po na mo-join ani. And I know this little boy pagin sa una performer na yun siya. And ako karon kami nagbalik o kita na nilapo na siya. And imbis na puno na ako listahan ni Adaw Chuko niya, kaya hapyo man siya. And bisan mo na kasan siya, but atong talaan mo may luna ang atong kasi to siguro extend our prayers for the fast healing sa iyong inahan na nakakaroon sa ICU sa SUMC. So, without much ado mga igala, a performer from Calumon, Baguio City. Ladies and gentlemen, our seventh contestant, Mr. John Andrew Ross. I
ni Wilson, ni Paceto, ni Shakir, Tanan. Right, si Michael Jackson. Diba? Okay, that was another amazing performance from John Andrew Ross from Bali City. Okay. Let's now move on to our 8th contestant. Ang atong ikawalo na higala, kini sobra ko may pulis ng bato because she hails from Canlaon City. Oh, para na mo alis, barangay Aho. And please witness her performance. Ladies and gentlemen, please welcome Jocelyn Banjona.
Maminaw na putat usa ka mensahe gamay. Naapatay ko bayubay ng mga protestants. But let us hear a short message from our mayor of Barangay Kagawad, Honorable Cardinal D. Mabule. At nagkakasibang kakla. So, kaya nang gusto mo karoon mga pinagpagpangandan nato sa ako umanapot na kapistahan sa Lodi, karong Agosto 16. So, mga kaisura na mabilis sa Barangayahong, kami na nagkamot, nakita, makahatag ngayon o kalipay sa ating mga ahunganon. Hindi naman kay ahunganon. Kaya natin mga kurtistan, natin buhay karoon, tagatandaan na ano? Dumagiti, naibawin siya. Nagkalain-lain kung kita gusto na makita na progreso ang ating Barangayahong. So, hindi ka lang hindi mahirap kung wala'y pag-abag na bila sa ato ang makalistan, atong matatawhan hindi sa Barangayahong. So, ako lang may kahatag ng mensahe ka ron, kaunta, ang among pagpadayon ng paghatag ng kalinawan, mahinong successful, malinawon, so, ako nga noon, atong mga bisita, welcome tayo at daghang kayo salamat sa inyong pagsuporta. Daghang salamat. Daghang salamat sa inyong mensahe, Honorable Cardinal Mabule, o sa inyong pag-inspire sa atong mga katawhan sa Barangayahong. So, actually, naakabilaghan sa gawas pero maninaw na sila. But later on, dili sa nakita sa performance sa ato ang pasabog later may dili man yung kanta. But kaning sunod, usab yapon ka pasabog nga contestant. From, this is now our 9th contestant. From Tubong, Sibulan, Negros Oriental. Nakita na nila ito siya sa stages dili sa Sibulan, mga igala. I am talking about our 9th contender. Please welcome Reverend Polino.
lang ito mga judges aniron. Kinsa sa 5 nila. But we're not yet done. We still have more. I think we still have 3 more or 2 more contestants. So, dili pa hindi mga hingala. Dili ta maglangay. Let's proceed with our 10th contestant. Again, from Simulan, Negros Oriental. Doon tayo mga talatong ikasimulan. This time, again, a song number to be given to us by Ray Rodham Guerrero. Every bright day serves me the time. We should get on the way, just as a fire. She didn't smile until it's on the ground. And heaven's without upon the water. Cause you see, baby, is an awful lot like me. Don't run around, just give it a sign. Learn how to hide your feelings. Like no dance, so just as a that maybe can be broken. Cause you see, she had a finest picture that wasn't me. Don't run around, just keep it inside. Learn how to hide your feelings. Like running around, and if you should fall, remember your almost had enough. Don't run. But we're now down to our last contender. We supposed to have 13, pero wala na ang duha, so nahimong nalang 11. So anyway, this will be our last contender.
Rigor. Asa na ang kuwala niyo? Music. Nilakay ko magkako ba? Arnold! Ladies and gentlemen, to see the hours of world, please help welcome Mr. Omi Altas. Ladies and gentlemen, it's Nora Lawrence. Ladies and gentlemen, from ABS-CBN, ladies and gentlemen, Mr. Gas Sabigas. Humusta ang pagsasiwala ng ebidensya. Pagkilan sa madalas ang dalawang depend. Isang mo dahil mo ang ilis sa sa pagkitaluan. Tungkayaan ang mga eksento dito lang sa Stoko See the Blind Opera. At hindi rin makulit ang Patrol Mr. Jeff Faino dan Patrol sa Sundo. At hindi rin makulit ang Patrol at Mr. Andy Paino.
kalibukan Ahok Got Talent 2024. Of course, this is brought to us by Barangay Ahok Purok League or Bakuli. From our Purok presidents, Purok 1, we have Herbert Remolano. Purok 2, we have Virgin Putaran. Purok 3, we have Sir John Ward Aba. Purok 4, we have Norberto Tumo. Purok 5, we have our president sa Kapuli, Ricky Remolano. And Purok 6, we have Mrs. Ami Oliera. Ato nakita silang talang buros ang ikumahigal. Ato silang talang sa pagpapag. Of course, inumanan sa mga nagkadaiyang opisyalis mga purok. Okay, from Puroks 1 to 6. Unya, ato kong pasalamatan because this is in partnership with Ahok Barangay Council, headed by, of course, our fellow Barangay Captain, Honorable Nelson C. Kamanay. Iyang mga kagawas, mga konsihales, Honorable Jervis Laude, ato tagang masipagpagpag na agad sila rin, Honorable Renel Lado, Honorable Roy Trilon, Honorable Caridad Maputi, Honorable Ricky Alegria, Honorable Robert Navarro, and Honorable Teddy Valbuena. Inubanan sa atong barangay treasurer o barangay secretary. We have our secretary, Mrs. Maribel Aranas Filipino, and our treasurer, Mr. Instituto Bodong Aranas. Kining tanan dili usab nato mahimo kung wala yun yung kampo o kusog ang atong mga barangay channels. Atong tagang masipagpagpag, headed by our new chief. We have Lata Incom Nagawin Yuta. Ato usab, of course, pasalamatan ang tanang mga kalihukan gikan sa pagsugod hangtod ron hangtod mahuman atong kapistahan. This is also brought to us ang pinagusga na itong sangguniang kabataan. Ato tagang masipagpagpag. Headed by our chairman, Honorable June Mark Divito. Uban sa ilang konsihalan niya karon, we have Miss Shaina Ibero, we have Jubilee Macabutri, we have Erica Panoy, we have Sinchi Mansing, we have Ivy Rio, we have Angelo Orgulio, we have Josh Grangkapal. Kompleto ilang lineup, kompleto atong SK, and they are very active. So, muna, sadya ay atong kapistahan karong tuiga. Of course, uban na mga nagtabang puso, we have, again, sa akong mention kanina, Thanos, with the BHWs, kung uban mga barangay crew nga nitampo yun, baron kini atong tanang kalihukan magbalang puso. Alright? And of course, di na ito kalimtan ang taas. Kaya yung dagraan niya, masuk sa lawas, na niya karoon natatapong at ligaw-ligaw, na-enjoy ang tanan. Diba? So, at this juncture, I think we need to hear some messages o pagpasalamat. Akong tawag pag-usap, may hatag na siyang pagpasalamat galing sa bato. Parang ako gusto na gawa ang akong pinaka-aktibo sa nga presidente sa Purok 2 na mo in charge sa akong kantin. Our very own ma'am, Virgin Putaran. Ako talaga sa pagpapag. Awang gabi, barangay Ahok. Katulgo na, dili pa. Naligawin mo maayo na. Kani sila kaya di magpahibaw, pero sige lang. Natay, kay salamat sa Renandong sa katong ng bayad sa gay. Ikanhin yun sa sakripisyo para maaligrita. Daghang po kayo salamat sa Barangay Council headed by Honorable Nelson Kapanay o sa SK headed by Honorable John Mark Petito o basig katingala mo ano man sila ang kanina apil-apil sa una ang Purok League pero ang gingalis din ni Kapitan ng
maapirmi o sa kalihukan. Ipatawag yung niya ng grupo, nag-Imumig Association, headed by Ricky Mulano, kailangan siguro talan. Ako niligid ko taga-ahong, pero I've been in Ahong for almost 30 years na. So, naghanap po nakailan ako, ang uban, naong na siguro, unya, napoy tagalungsod na parehan ako naong. Kailan siguro mo, parehan yung tignaong daw. Asawa ni Kunsihal Renasya. Dili ni parinti, pero parehan yung naong, amiga po ni kapila na siya ko nga, ay matawag na ako ba? Hi, Virgie, bayan ko, di bulingit na. Initanaw na ko, wag ko kailang, saan ka, ma'am? Siya ay, di mao. Kunya, sahay na ay, makikistorya na ko, ako na po siya kung ano, magatawa lang ina si Georgie, o makita mi, sa naunsa na ganin. Ganong, parihang daw nga, di man taparinti, parihang po may buhok. O, parihang po may lawas, bugoy-bugoy po. Unya, wala, ilang mo ipasulti, mukha lang ko. Naghan tayo salamat, Jod. Di ba, mula po sa kusang kaproyekto mong tabangan. Mo, Jod ay among ipakuan doon nga, sometimes si Kapitan Pai na dumala o sa umaakon, unta, ngayon acknowledge Jod ang mga purok. Kaya sa malagikan ang mga tao sa barangay, di ba sa purok? So sa purok palandaan, inahanglan na hiusa na ka. Siguro sa akong purok dos, na ako'y project ginagmay, pero dili pa dyan nato matutukan kay bago pa man ko ni-retire, trabaho man ko. So karon, pwede na dyan na nga tagaag panahon. Murag hangat ba, wala ko tanong sa istorya. So, daghang salamat sa inyong pagtuyo kung mag-inaot ko magmalampuso ng akong pesta. Salamat. Daghang salamat, Mrs. Virgie Putaran. Itang din siya sa Bohol. Burumanak din siya. Bululugay na din siya sa Barangay Ahong. Ilaro na po ng Abumalon. Thank you so much, our go-to president. Okay. Ato po na nagpapasalamat of course ang atong si mga contestants nga kung wala po sila ni Alminato, wala po kayo tanawon, wala po na malinaw kanan. Diba? Enjoy kayo ang kanan? Yes. Sa inyo po ka-enjoy. Nayo ba? Nanakit na ibang kanama. Naroon kayo sa camera. Tuyo. Naroon kayo CCTV. Makita kayo sa Lord. Anyway, we would also like to thank our panel of judges. Thank you so much, Ms. Marla Llorente, Ms. Ivy Batamo, Mr. Gwen Joseph Galatin, Pare, thank you so much. At this juncture, we would like to request our Barangay Captain, Honorable Nelson Cabanay, our Bahuli President, Mr. Ricky Ramolano, together with all the Barangay Council members, the Sangguniang Batabataan Chairman, Mr. Honorable Gilbert Benito, to be on stage. Atong ihatag ang atong appreciation sa atong mga panel of judges. We would like to request all Bahuli officers, Purok presidents from Puroks 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Atong hangyoon ang tanang Bahuli Purok presidents nga musaka sa stage to give this certificate of recognition, the token for our judges. Again, we would like to request all our barangay officials, our Bahuli
we will award our certificate of recognition. Alright, so let me read the citation for our panel judges. Republic of the Philippines, Province of Negros Oriental, Municipality of Subulan, Barangay Amo. Certificate of recognition. This certificate is awarded to Rev. Joseph T. Labatin for his great contribution as one of the resident judges in the Among Got Talent 2024 elimination round last July 6 and July 13, 2024 at Among Tower Court. Given this 13th day of July 2024 at Among Tower Court on Subulan, Negros Oriental. Signed, Francisco M. Recolado Jr., Mapuli President, Honorable June Mark B. De Vito, SK Chairman, and Honorable Nelson C. Cabanay, Puno Barangay. Thank you so much, Mr. Gabate.
your cash prizes. Our top 5 finalists, ladies and gentlemen. Starting off with our first finalist for tonight. This is Mr. Jocelyn Panchola from Canlaon City. Congratulations. Please come on stage. Congratulations, Ma'am Jocelyn. Actually, si Ma'am Jocelyn, ni-perform na siya sa tawag ng Kakalan. Okay. Thank you, ma'am. Our second finalist is by the way, si Ma'am Jocelyn garnered an average score of 95.47%. Next finalist. Who do you think? We have contestant number 9, Brennan Torino. Congratulations. Our third finalist. We still have 3 slots for our final 5. Our third finalist is Saman. Kinsan? Asa kami? Yung idolo, ladies and gentlemen, Lindo Zuniga! Sing, Vancouver, comforting. Congratulations! You will be coming back on Saturday for the grand finals. Nakakapagkuha o patulog ko, kinsaman ninyo ang inyong pipili. Ako tanawag din? Ako tanawag ng isahan? Ikan sa judges. Our fourth finalist to advance the grand finals is contestant number. Contestant number 7, John Andrew Rice. Congratulations. Actually, close kayo ang ilang mga scores ng discohan. They really all deserve to win. Pero usa na lang kulang para makumpleto ang atong top 5. And the last slot, the final slot for our top 5 is Kinsaman! Contestant number 11, Cassandra Tejero. Congratulations, everyone. Bayuta ka, ayuhan ka na yung sulog sa balong, masulog na may
social kining ato karong contest karong gabi una. Congratulations. Thank you so much, everyone. Thank you so much. Magpabiling pa ako ba because we will have our disco all night long. You heard it here first. Another exclusive track. Right now.